Sa ulo ng mga balita. Orientation kaugnay sa GI-Konsulta isinagawa. Dialysis Center at Radiology Building ng Western Pangasinan District Hospital pinasinayaan na. At walang tigil na operasyon ng Dialysis Center ng Pangasinan Provincial Hospital, malaking tulong sa mga Pangasinense. 1,200 residente ng Umingan, Pangasinan tumanggap ng pinansyal na tulong. Pangasinan Para Games 2024 qualifying rounds isinagawa. At mga chikiting ng Maliko, San Nicolas, Pangasinan may hiling ngayong Pasko. Naimbag nga aldaw, Masunto si Ago, Pangasinan. Narito na ang mga balitang anggaling hatid sa inyo ng The Capital. Ako si Patricia Sevilla at ako naman si Ira Gorospe. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Tuloy-tuloy ang paggulong ng Government Unified Incentives for Medical Consultation o GI-Konsulta. Nitong Martes, nagkaroon ng orientation tungkol sa electronic medical record. Narito ang report. Puspusan ang paghahanda ng 14 na ospital na pinangangasiwaan ng pamahalang panlalawigan sa implementasyon ng Government Unified Incentives for Medical Consultation o GI-Konsulta program. Sa ginawang orientation nitong October 15 na dinaluhan ng 14 Chief of Hospitals, mga technical staff, Provincial Hospital Management Services Office, Provincial Health Office at iba pang kinauukulang mga opisina, iprinesenta ang mga hakbang patungo sa mas epektibo at wastong pamamahala ng record ng mga pasyente gamit ang EMR o Electronic Medical Records. Unang gagawin sa mobile, ito lang una kasi makikita. So, meron lang tayong search, tapos meron lang tayong create new sa baba. Tapos, sa web naman, pupunta tayo sa part ng patients. Tapos, meron tayong new patient sa taas. Ayan. Medyo maliit lang yung screen, pero once na in-open nyo to sa laptop tsaka sa phone, medyo mas mas malinaw siya tingnan. Ang orientation na ito ay nagbibigay din sa wastong paggamit ng sistema upang mapataas ang kalidad ng serbisyo at mas mabawasan ang pagkakamali sa dokumentasyon sa pamamagitan naman ng Unlala Super App. After po nito, after ng fill up, meron dito lalabas na modal lang o pop-up na pwede mag-sign dito si patient. Para lang at least sigurado na tayo na si patient yung kinuha natin. So confirm. Ayan. So, yun. Ganun po ang pag-register sa mobile. So, initial pa lang yun. Kumbaga, profiling ng patient. Ipinaliwanag pa na para maging benepisyaryo ng GI-Konsulta ay kailangang magparehistro. Sa pagpaparehistro ng bawat pasyente, magkakaroon na ito ng Electronic Medical Record o EMR. Ang EMR ay maglalaman ng mga personal information at medical history ng bawat pasyente. Malaking tulong ito para sa mas mabilis at mas maayos na implementasyon ng GI-Konsulta. So right after the registration, it will be printed out, it will be given to the patient and the members, and then doon na po yun na yung pwede nilang papel na ibibigay sa ating mga doctors during consultation wherein they can write down their diagnosis and yung mga other details na needed for second tranche. Ang GI-Konsulta ay alinsunod sa probisyon ng Universal Healthcare Act at PhilHealth Konsulta na naglalayong itaguyod ang pangangalaga sa kalusugan ng bawat Pangasinense, lalo na sa mga kapuspalad. Sa pamamagitan ng programang ito, mabibigyan ng cash incentive ang sino mang sasailalim sa konsulta program ng PhilHealth. It is more expensive to cure than to prevent. So what are we going to do? We are earmarking at least 300 million pesos to 800 million pesos per year so that all the population who will go to the health center, who will go to the provincial hospitals, will be incentivized. My prayer is, let us work together. Let us work together to fix the state of health in Pangasinan. My principle is, walang kasama, walang alyado. Kung pinapakialaman mo na ang mga pera na dapat ay para sa kalusugan ng ating taong bayan.
1 milyong Pangasinense ang target na maging miyembro ng Gikonsulta sa taong ito. Ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan ay nakipag-ugnayan sa Exact Medical Services Corporation upang tumulong sa implementasyon ng programa gamit ang mga produktong medikal at teknolohiya, EMR at electronic claim systems. Matatandaan noong September 19 ngayong taon, pinagtibay ni Governor Ramon V. Gico III ang pagkikipag-ugnayan sa Exact Medical Services Corporation sa pamamagitan ng paglagda sa isang Memorandum of Agreement. Pangasinan, ang galing, Ira Gorospe, nagbabalita. Samantala, malapit nang mag-operate ang dialysis center ng Western Pangasinan District Hospital sa Alaminos City. Una rito, tinugunan na ni Governor Ramon V. Gico III ang hiling ng nasabing ospital ng mga makabagong medical equipment. Ang buong detalye sa report ni Rich Mahin. Isa sa mga prioridad ni Governor Ramon V. Gico III ay mapabuti ang healthcare service sa Pangasinan. One of our campaign promises is healthcare. Kaya po, tinututukan po natin ang pagpapaganda, improving our hospitals and the public health program and system of Pangasinan. We will be focusing much of our efforts with regard to healthcare on two fronts. Unang-una po yung public health at pangalawa po yung curative health program, which are the hospital system and of course, our partnership with the RHUs through the various LGUs of the province. Kaya naman, ang dating pangarap lang na dialysis center sa Western Pangasinan District Hospital na isa katuparan na. Nitong October 14, 2024, opisyal nang binasbasan at pinasinayaan sa pangunguna ni Governor Gico ang kauna-unahang 15-seaters hemodialysis center ng WPDH. Kasabay nito, binasbasan din at pinasinayaan ang bagong radiology building kasama ang bagong 32-slice CT scan machine, mobile at stationary x-ray machines ng WPDH. Dahil sa ating matalino at visionary Governor Monmon Gico III na siyang naglungsad ng inisyatibo upang magkaroon ng mga kagamitang ito na simbolo ng kanyang dedikasyon na magbigay ng dekalidad na pangangalaga sa kalusugan ng ating mga kapwa Pangasinense. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo, Gob, na sa loob ng maikling panahon ng paninilbihan nyo sa probinsya ng Pangasinan, kami ay nabigyan ng mga makabagong kagamitan dito sa WPDH. Ang makasaysayang araw ay sinaksihan ni 1st District Representative Congressman Arthur F. Celeste, 1st District Board Members Apollonia D.G. Bacay at Napoleon C. Fontelera Jr., mga Chief of Hospital, mga kawani ng Provincial Government of Pangasinan at mga local officials. Pangasinan, ang galing! Rich Mahin, nagbabalita. Sa iba pang balita, pinasinayaan at binasbasan na rin ang outpatient department, bagong ultrasound and x-ray machine ng Umingan Community Hospital. Narito ang report. Maliit kung ikukumpara ang Umingan Community Hospital sa ibang ospital ng lalawigan. Ang ating hospital po ay isa sa pinakamaliit in terms of land area at saka sa infrastructure po, sa infrastruktura po ng mga ospital. Pero isa po ang Umingan Community Hospital sa pinakamalaking support na na-receive po kay Governor Monmon po. Patunay dito ang pagpapasinaya at pagbasbas sa outpatient department, bagong ultrasound at x-ray machine ng Umingan Community Hospital. Hinikayat naman ni Governor Gico ang mga doktor, nurses at mga empleyado ng Umingan Community Hospital na pagbutihin ang kanilang trabaho. Tayo pong mga taga-hospital, kailangan na pagbutihin natin ang ating trabaho. At alam ko, in this 2 years and 4 months that I have served as your governor, much has improved.
with our hospital system. And thanks to all of you, Chief of Hospital, all of you employees, no? Hindi naman kaya ni Governor lamang ito na ma-improve niya lahat ng hospital. No? It takes two to tango. Diba? Sa kasabi nga nila, 2 heads are better than 1. Tama? Yes! Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang konstruksyon ng state-of-the-art Umingan Community Hospital sa Barangay Gonzales. Isa ito sa mga prioridad na proyekto ni Governor Gico. Bukod sa UCH, una nang pinasinayaan at binasbasan ng mga bagong biling medical equipment sa iba pang mga ospital na pinapatakbo ng pamahalaang panlalawigan. Asahan po ninyo yung tulong at suporta ng Administrasyong Gico na nagsimula noong taong 2022. Sigurado hanggang matapos ang termino ni Gov ng 2031 ay mararamdaman nito. Kasabay ng modernisasyon, suportado ni Governor Gico ang mga seminar at pag-aaral para sanayin ng mga healthcare professionals sa paggamit ng mga bagong medical equipment. Sa ganitong paraan, hindi lamang ang mga pasilidad ang napapabuti, kundi pati na rin ang kakayahan ng mga ito na magbigay ng serbisyong pangkalusugan. Gaya ng inaasahan, muling dinumog ang Kadiwa on Wheels ng Kapitolyo. Magbabalita, Dana Laureano. Muling umarangkada ang Kadiwa on Wheels na Kapitolyo sa Capitol Complex, Lingayen. Itinampok ang sari-saring produktong lokal ng mga magsasaka, mangingisda, kooperatiba at mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na nagmula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Bahagi ito ng patuloy na inisyatiba ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III upang suportahan ang Kadiwa program ng Department of Agriculture. Layunin nito na bigyang oportunidad ng mga lokal na negosyante na direktang maibenta ang kanilang mga produkto sa mas abot kayang presyo. Patuloy itong matagumpay na naisa sa katuparan dahil sa pangasiwa ng Provincial Agriculture Office. Sa ibang balita, 1,200 na individual mula Umingan, Pangasinan ang tumanggap ng pinansyal na tulong mula sa Social Assistance Program ng Kapitolyo. Narito ang buong detalye. Umabot sa 1,200 na individual mula sa bayan ng Umingan ang tumanggap ng pinansyal na tulong mula sa Social Assistance Program ng probinsya sa pangunguna ni Governor Ramon V. Gico III. Suporta ito sa mga mahihirap, lalo na sa mga pamilyang walang pagkukunan ng kabuhayan. Labis naman ang pasasalamat ni Vice Mayor Chris Everett Tadeo Lainez sa tulong na ito para sa kanyang mga kababayan. Ipagpasalamat ko unay. Thank you, Governor Ramon Gico III and Vice Governor. Taitatanga bigat apo, bimba pa, iti ama, di probinsya di Pangasinan, dito'y ili tayo Umingan, takayat na, naiparit na, kanipang kita, kanya tayo, na nagpatut tayo launay, ijay puso ni Governor Ramon Gico III. Paniniyak ni Governor Gico, tuloy-tuloy ang tulong ng Kapitolyo sa mga mahihirap na Pangasinense. Awan, Pirason, nagsakit kayo ba'y? Na makita ang apo ni Doktor. Masirik na kayo apo. Nakita na nga, agul-gurigol na ito, aguy-guyet. Nasakit ni tiyan na, nasakit ni ulo na. No, kailangan i-further testing. I-admit yun. Kung government kayo, ipa-x-ray na kayo, ipa-CT scan na kayo, ipa-ultrasound, bunyaman, kailangan ng alamitin, tapos maagasan kayo lang ako. Nawan, dapat awan, ibayatan nyo. No, kaya, isurpiso kayo sa kanya. Hinikayat din ng gobernador ang mga residente ng Umingan na magparehistro sa Government Unified Incentives for Medical Consultations o GIConsulta. Susunod, kauna-una ang operating room ng Dasol Community Hospital binasbasan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng The Capitol.
Pamahalang panlalawigan ng Pangasinan kaisa sa pagsusumikap na gawing pantay ang oportunidad sa edukasyon. Magbabalita, Dana Laureano. Sa Joint Induction Program ng Malasiki National High School, tiniyak ni Board Member Sheila F. Banikid na kasama ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III sa pagsisikap na itaas ang kalidad ng edukasyon at gawing pantay ang oportunidad na ito para sa lahat. 250 na estudyante at 450 na guro at magulang ng Malasiki National High School ang dumalo sa isinagawang Joint Induction Program na may temang matatag na samahan, matatag na paaralan. Itinalaga sa kanilang mga tungkulin ng Supreme Secondary Learner Government Officers, Faculty Club Officers, PTA Officers, School Governing Council at iba pang School Club Officers. Dinala rin ang Gicosina na namahagi ng mainit at masustansyang pagkain. Patuloy ang suporta ng pamahalaang panlalawigan at ni Governor Gico sa pagtiyak ng dekalidad na edukasyon sa mga mag-aaral. Patunay dito ang pagtatag ng Pangasinan Polytechnic College, ang kauna-unahang provincial government-owned educational institution sa buong Region 1 na may layuning magbigay ng libre at dekalidad na edukasyon para sa lahat. PDRRMO ng Cagayan nagsagawa ng benchmarking activity sa Pangasinan. Iba't ibang patimpalak tampok sa province-wide celebration ng 35th National Statistics Month. Tampok sa selebrasyon ng 35th National Statistics Month ngayong Oktubre ang iba't ibang paligsahan. Ginanap ito sa Capitol Compound. Ang mga paaralan mula sa Division 1, Division 2, City Schools Division at mga universidad ay nagpamalas ng kanilang galing sa mixed media art, rhetorical speech, essay writing, statistical quiz, digital poster slogan making, digital infographics at static talk. Labis ang pasasalamat ni Engineer Rowena V. Ignacio, Officer in charge ng Provincial Planning and Development Office kay Governor Ramon V. Gico III dahil sa binigay niyang suporta sa programa. Ang National Statistics Month ngayong taon ay may temang Advancing Data and Statistics Through Digital Transformation, A Road to an Empowered Nation. Ito ay pinangunahan ng PPDO, katuwang ang iba't ibang tanggapan ng pamahalaang panlalawigan. Layon ng pagdiriwang at mga paligsahan nito na palawakin ng kaalaman ng bawat Pangasinense sa wastong paggamit ng datos sa digital age. 54 na miyembro ng PDRRMO at MDRRMOs ng Cagayan ang dumalaw sa Pangasinan Disaster Risk Reduction Management Office para sa isang benchmarking activity. Sa pangunguna ni retired Colonel Rodinlo Chinvar Oro, ibinahagi niya ang mga best practices ng Pangasinan PDRRMO na mahalagang salik para matiyak ang kaligtasan ng bawat Pangasinense. Ibinahagi rin ni Colonel Oro ang mga programang naisakatuparan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III tulad na lamang ng paglulunsad ng Pangasinan 911 at patuloy na pagbili ng mga bagong kagamitan para sa mas mabilis at maayos na pagtugon sa mga emergency cases. Kasabay ng benchmarking activity ay nagtungo rin ang mga kalahok sa provincial capital para sa isang tour. Labis ang pasasalamat ni Roeli Rapsing, Officer in Charge ng PDRRMO Cagayan, sa mainit na pagtanggap at oportunidad na mapalawak ang kanilang kaalaman para sa mas mahusay na serbisyo sa kanilang lalawigan. Kauna-unahang operating room ng Dasol Community Hospital, Binasbasan. Balitang ang galing, hatid ni Rich Mahim. Matagal ng pangarap ng Dasol Community Hospital na magkaroon ng operating room. Dahil determinado si Governor Ramon V. Gico III na mapabuti ang healthcare services para sa bawat Pangasinense, tinupad niya ang pangarap ng nasabing ospital. At sa loob po ng 32 years, ngayon lang po magkakaroon ng operating room dito po sa Dasol Community Hospital. Kumpiyansa po ako na sa pagbubukas ng amin pong operating room, mas lalo po kaming makakatulong sa ating mga kababayan. Ang bagong pasilidad ay naglalaman ng anesthesia equipment, operating lights, operating table at cautery machine. Opisyal itong binasbasan nitong October 14, 2024 sa pangunguna ni Governor Ramon V. Gico III. Sinaksihan din ang makasaysayang araw ni 1st District of Pangasinan Representative Congressman Arthur F. Celeste, 1st District Board Member Apollonia D.J. Bacay, mga kawani ng Provincial Government of Pangasinan, mga Chief of Hospitals at mga local officials. Kasabay nito, binasbasan din at opisyal na pinasinayaan ang one-stop shop ng nasabing ospital.
Ang pasilidad ay magsisilbing social worker section. Dito na rin isasagawa ang verifikasyon para sa PhilHealth at medical assistance for indigent and financially incapacitated patients o MAIFI program. Congratulations to Dasol Community Hospital for your new operating room. And congratulations also for this one-stop shop. Kung makikita nyo po, lahat po ng mga ospital sa lalawigan, puro one-story, two-story facility. Wala pong planning. Kaya kung ano yung maisipang open space, dito ilalagay ang billing, dito ilalagay ang admission, doon ang OR. Parang kabuti na tumubo ang mga gusali. Kaya ang pasyente, kawawa, a-admit ka dito, you have to travel to the other side of the facility para po ma-check ka ng doktor, OPD. Ganun po. So it's good that the Dasol Community Hospital thought of a one-stop shop to make it more convenient to all our patients. Bukod sa operating room at one-stop shop, meron na ring bagong ultrasound machine ang Dasol Community Hospital. Lahat po yan ay nangyari sa bilis lamang ng 2 taon na pag-upo ng ating mahal na gobernador. Kaya, Gov, uulitin ko po ulit, maraming salamat po sa inyo pong tulong. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin, nagbabalita. Malaking tulong sa mga kababayan natin ang walang tigil na operasyon ng 13 dialysis machines ng Pangasinan Provincial Hospital. Tuloy-tuloy ang pagbibigay nito ng serbisyo. Narito ang report. Tuloy-tuloy na nagagamit ang 13 dialysis machines ng Pangasinan Provincial Hospital sa San Carlos City. Aabot sa 35 hanggang 39 na pasyente ang isinasailalim sa hemodialysis kada araw. Covered na lahat Covered ang treatment, ang laboratory test, ang erythropoietin injection nila. So basically lahat. Walang binabayaran ng pasyente nila. And kung may mga additional test para sa patient, kino-cover naman yun ng MAIP. So, pwede lahat, kumbaga, nakukuha na, or nagagawa na dito sa hospital through PhilHealth, through MAIP, and pwede din sila sa e-consulta. So, yun po, lahat na-avail ng patients natin. Dahil healthcare ang isa sa mga prioridad na programa ni Governor Ramon V. Kiko III, libreng na isasailalim sa hemodialysis ang mga kababayan natin, gaya na lamang ni Javette. Maayos po yung pag-service nila dito. Mababait po lahat sila at saka masikaso po. Na-appreciate nila ang katulad namin mahihirap na wala kaming pambayad sa ospital. Kaya sobra-sobra po ako nagpapasalamat po sa gobyerno po natin. Bukod sa mga pasyente, labis din ang pasasalamat ng mga bumubuo sa Hemodialysis Center at sa buong PPH kay Governor Kiko. Malaki yung pasasalamat namin, especially yung mga pasyente. Kasi from the beginning hanggang ngayon, yung support, yung binibigay nilang tulong sa mga pasyente, sa mga nurses, sa lahat ng empleyado is nandyan. Nakikita namin yung 100% support, kumbaga. Hindi nila kami pinapabayaan, hindi rin nila pinapabayaan yung mga pasyente namin. So, diretso yung service. Never kaming nag-stop. Dagdag pa ni Crisaline de Guzman, plano ng pamahalang panlalawigan na dagdagan pa ang bilang ng mga dialysis machines para madagdagan din ang bilang ng mga pasyenteng mapagsilbihan. Susunod, mga chikiting ng Malikos San Nicolas, Pangasinan, may hiling sa nalalapit na pagdiriwang ng Pasko. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol.
Matagumpay na naisagawa ang Pangasinan Para Games 2024 qualifying rounds. Balitang pampalakasan, hatid ni Patricia Sevilla. Go! Matagumpay na isinagawa ang Pangasinan Para Games 2024 qualifying rounds dahil sa suporta ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Kiko III. Governor Kiko's vision of a progressive and inclusive Pangasinan is alive in events like this, where every individual is given the platform to showcase their talents, overcome barriers, and inspire others. Today is a testament to the collective strength and resilience of our community, and each of us stands as a vital part of this story. First of all, ang sports program ng gobernador natin hindi limited sa mga walang kapasala, no disability, no. One of the purposes of the sports program ng governor natin is to get the potential and the value na nandito sa loob natin at ilabas natin ang pinakamagaling. Kaya ang Pangasinan ang galing. Swimming, long jump, 100, 200, 400 meter run, javelin throw, shot put, discus throw, chess at table tennis ang mga sports na itinampok sa qualifying rounds. Ang mga atleta na nakilahok ay mula Agno, Aguilar, Alaminos, Bautista, Benalonan, Binmalay, Bulinaw, Dagupan City, Dasol, Labrador, Lingayen, Malasiki, Manawag, Mangaldan, Mangatarem, Natividad, San Carlos, San Fabian, Santa Barbara, Sual, Santa Maria, Santo Tomas, San Quintin at Ordaneta City. Ang mga kwalipikadong atleta ay sasabak sa National Para Games. Pangasinan, ang galing. Patricia Sevilla nagbabalita. Sa nalalapit na pagdiriwang ng Pasko, may munting hiling ang mga chikiting ng Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Pakinggan natin ang kanilang hiling sa kwento ni Terry Aquino. Maliko, nasa bayan ng San Nicolas. Payapa, lunti ang paligid at malamig ang klima. 215 pamilya ng katutubong Kalanguya ang nakatira rito. Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga-Maliko. Ang mga bata rito may kakaibang hiling sa nalalapit na selebrasyon ng Pasko. Hindi ito pansarili, kundi para sa mga magulang. Doon sa pinagtataniman, doon sa taniman ng sayote, ano yung mga kailangan? Spray ng pang damoy. Si Dante Damasen, 70 gulang, may hiling din para sa kanyang nanay na ang pinagkakaabalahan ay ang paglilinis sa taniman ng sayote. Anong kailangan ni Mama sa bukid? Gloves. Para kay Julia Espera, pala, kapote at bota ang nais niyang ibigay sa kanyang ama. Abono po, tapos yung kanang wear, tas pala po. Sila ang mga kabataang Kalanguya, anak ng mga magsasakang patuloy na nagsisikap para maitawid ang pamilya. Ang hiling ng mga kabataan para sa pamilya hindi malayo sa hiling ng kanilang mga magulang. Si Efren Dukusin, nadatnan namin siyang nagtatanggal ng mga damo sa taniman ng kenchay at strawberry. 4 ang kanyang anak. Isa sa kanila ay nasa kolehiyo. Tanging pinagkakakitaan ay pagtatanim ng gulay. Anong ayaw yung ulan na malalakas kinuha sa hangin. Si Kagawad Dendo Lencio naman, high school pa lamang nang maipundar niya ang taniman ng sayote. Dito rin kinukuha ng kanyang pamilya ang ikinabubuhay. Kung minsan bumagsak. Kapag maraming maraming supply na ito, yun, bumagsak.
Si Frederick Langpawen ang nag-iisang agriculture technician sa lugar. Siya ang nilalapitan ng mga magsasaka kapag nagkakaproblema ang kanilang mga taniman. Ayon sa kanya, malaking tulong sana sa kanila ang pagkakaroon ng community nursery. Pero hindi raw nila ito kaya dahil aabot sa 60,000 piso ang kakailanganing halaga. Yun nga, mayroon silang secure source ng seedlings. So, better kung mayroon sayang centralized, kahit centralized na nurseries for dun sa mga growers natin. Para kahit kung tagbagyo, mayroon silang pagpupunlaan. Kailangan din nila ng mga bagong tie wire para magkaroon ng bagong magagapangan ang mga pananim na sayote. Suportahan natin ang Christmas lighting with a purpose para matupad ng mga kababayan nating katutubo sa Maliko ang kanilang mga hiling ngayong Pasko. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita. At yan ang mga balitang nakalap ng inyong pinakaabangang The Capitol. Maraming salamat, Pangasinan, ang galing!